Wow! Okay. Good morning guys. Pasensya na nakalimutan ko i-close yung vlog kagabi. Kasi... Ha? Yeah, it's morning. Ang dilim pa kasi sa labas. Yun nga, nakalimutan ko yung vlog kagabi. Alright. Okay. Nakalimutan ko Nakalimutan ko i-close yung vlog kagabi kasi nga, di ba, nag-ayos ako, nagligpit ako ng mga, ayan, dadali niya ni Jen sa car. Ayan, natapos ko siya kagabi and nakatulog ako. Then yun, di ko na-close yung vlog. Pasensya. And thank you sa nanood kagabi. Pasensya. Thank you guys. And yeah, ayun si Kuya nakabihis na siya. Last day of competition today. Yes, baby. Come on. Yeah. I know you can't, baby. So, mag-ayos lang kami. Ano na? Are you dreaming? Tulala siya dyan, no? Kaya mababa. And, prepare ko na yung mga damit. Ito kay Holly. And kay Sak. Ayun. Si Kuya nakabihis na. What's that? No, not this. This is mine. And yung akin nandoon. No, this one. Okay, come on. Get dressed now. Tinutulungan ni Sak si Holly magbihis. Ayan. Kasi baliktad yung leggings ni Holly. So, inaayos ni Sak. Tingnan mo si Sak. Nilagay ko na yan sa toiletry. And sabi ni Sak, where's my gel, mom? So, yan na lang yung naiiwan. Here na po. Good. Good job. And si Kuya naman yung sa isa. Magkikilay na ako. Kilay na ako. Si Sak, okay na. Naayos niya na yung book niya, di ba? Ako magkikilay ako. Ayan, palis na kami dito. Check out na dito. And, ito yung aking outfit today. So, ito yung outfit natin. Ito, sinuot ko ulit to kasi, di ba, nung nag-dinner lang naman kami, sinuot ko to. So, malinis pa siya. So, yan. And leggings ulit. Tapos yung Nike na sapatos. And backpack. And yung buko hindi ko na inayos. Kasi tataliin ko lang naman siya mamaya din. So yan na guys. So alis na tayo. Hoy, someone bring this pillow please? Check lang. Check. Para tayo umalis. Okay, yung sa mga boys. Bathroom. Boys. Okay. We're good to go. Bathroom. Yep. Okay. Oh, yung phone ko siya. Dito pa yung phone. And, eto. Okay. Punta na tayo doon. Siguro hindi ko na isasara yan. Uy, ang lamig na naman. Oo, hindi ganun kalamig. Malamig siya, as in malamig pa rin, pero hindi katulad nung kahapon. Na sobra talaga. Ito malamig pa rin. And si Sak short na siya, oh. Gusto niya mag-short. Oops. Why my water here? Kuya, put this in the bin, please. Oh, that's where it was. Someone stole my drink. Okay. Oh, where's my bag? Si Sak kasi may Can you put it? Si Sak may dalang. See, told you it's cold. Si Kuya naka-shirt din. Huh? It's 3 degrees outside. 3 degrees? Yeah, see? 3.5 degrees outside. And naka-shirt yung mga bata. Ewan ko sa kanila. Ba't sila nag-short? Hey, can you get water later? Huh?
Kasi di ba kahapon, sobrang lang, tas uminit. Pero malamig pa rin. Start the thing. Yeah, oo, kasi ang lamig. Tingnan nyo yung ano, oh. As in, kita nyo yan? Malamig. Alam niya na ang Do you lamig-lamig. want that road, Bubba? Hindi niya sinara yung pintuan niya. What about this side? Here. Oh, yung door, kuya. Check. Kanya, Oh, that was just hanggang si Jen, temperature. Hindi niya dinala yung dalawang keys. Nandun, linagay niya lang sa bench. And sinara niya. I think okay na. Ayun na siya. Bubby, hold this. I need to put my sleeve up. Come on, Papa. We're going. Hurry up. Bubby, can you have this if you want? Okay. Ito yung susuotin ni Holly mamaya. Oh, look what I found. Okay, good to go. By Novotel. Maganda siya kasi, oh. So, maganda siya dito. Hindi man lang namin na-enjoy yung ano, yung mga ano nila sa likod. Kasi meron silang parang mga pambata rin na pwede maglaro-laro ang mga bata. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. 1 degree Celsius dito sa kung saan kami dumadaan. Yeah, 1 degree. What happened? Tapos naka-shirt ka I lang. don't know if you have to turn. Garo. Ay, Diyos ko po. Kasi Hey, bigla Dad. lang sila na tumatawid. How many degrees, kuya? Huh? How many degrees now? 0.5. Ganon kalamig. 0.5. Di ba nag-1? Tapos nag-0.5 degrees na siya. And frost na naman yung mga andun. Kita niyo yun? Ang puti ng mga grass, oh. Oh no, that means it's Sobrang lamig. Tapos etong dalawa naka-short. Si Jan naka-pants. Dito na kami sa Barossa Golf Course, guys. And yung dalawa andun na sa likod. And pinaprepare na nila yung gamit ni Kuya. And si Zach naka-short 1 degree. 2 degrees dito, guys. Ayan. 2 degrees. Kita niyo. Wait. Ayan. 2 degrees. Where's your manners daw, Holly? Where's your manners daw, Baba? Please. Okay, open it, Zach. Ano, it's hard? Ako na. Kala ko you're strong, so I'm stronger than you. Oh, I will. Wait. Ano, 'di ba? Nabuksan ko. Did you shake it, Baba? No. Okay, close it first, please. And make sure you close it properly, Zach, before you shake it, okay? Okay, thank you. What you gonna say to Kuya, Zach? Yeah. Oh, it's alright. Thank you, Kuya Zach. Where's your beanie, Baba? You have to wear your beanie. It's here. Okay. Hindi ko muna siya inipitan. Mamaya na lang. Oh, ayan. Umuubo ka na. Got this. How's outside? Huh? How's outside? Freezing. Freezing. I'll show you. It's alright. We're gonna go there, Baba. Gusto niya si Kuya Sak nandito lang din sa ano. So, sa sasakyan. It's alright. We're gonna go there. They're just gonna get ready. Ayan nga si Kuya. Look at Kuya, oh. Nasa baba kasi si Zach. She's crying because Zachary left the car. Okay, get it. Dad! Dad, get back in the car right now. Come on, Zach, because his all is crying. Come on. It's freezing there. Holly, you're coming in a minute. She wants Zach here. Okay. 5 minutes only, Zach. Come on. Diba pinapasok siya ni Jan? Ay. Pinapasok siya. Pinapasok siya. Nagagalit siya kayo.
Ngayon, inaasar niya na, oh. Inaasar niya. Tingnan niyo siya, ang laki niya, oh. Ang laki niya. Siguro, ano ito na kaya ito? Siguro mga 15, 16 years old. Yan. So, punta na tayo doon kasi mag-start na si Kuya. Asan na kayong dalawa? Zach! Okay, let's go. Asan na yung Powerade mo? Nah. Bring it! Okay, let's go. Si Holly kasi ayaw niyang dalhin yung kanyang bag. Wait, Baba. Stay there, stay there. Check lang natin. Ayaw niyang dalhin yung bag kasi diba laging nahuhulog. Ay, ang lamig. Okay. Tyron. Sila kuya ang first. Sila ang first na mag-hit and ayan yung iba pang mga golfer na mga bata. Oops, careful. Magsaswap sila ng card kasi siya yung mag-score kay TJ and then si TJ ang mag-score sa kanya. Yeah. That's not the worst trouble you've been in, is it? Now what's that one? Good luck. Have a good day. Yeah, thank you. Run and jog a bit. Get that blood going, mate. That's what I'm doing. Sila talaga yung pinakauna. Ang lamig. Nandito yung bola ni Kuya. And yung sa kanya nandoon. Hinahanap niya rin yung sa kanya. Ayan kay Kuya. Alright. Good, yeah. Come on, hanapin natin yung sa kanya naman. Lamig. Operation hanap. First hole, operation hanap. Ulit tayo, guys. Ganito yung mahirap pag ganito ang talahib. Maghanap ka ng bola kasi kailangan mong gamitin ang paa mo. Saan kaya yan? Ay, ang dami. Pakita ka naman. So, hindi namin mahanap. So, mag-hit na lang ulit siya doon. Doon sa first hole. How's your strawberry? Wow. Dito lang muna kami kasi hindi niya pa na-hit. You're cold, Baba? Okay, tapos na. Andun yung bola niya. Doon sa kabila kung saan si Kuya kanina. Si Kuya na. Nice one, yeah. Nice one. Come on, Holly. Tingnan nyo yung grass, oh. Ice yan, oh. Ice. Frost. Nag-yellow talaga siya. Ganun kalamig na yun. Yes. Ah, sorry. Oh, madulas din. It's slippery, Baba. Oh. Go, Baba. Look at me. Look at me, Baba. Ooh. Sak. Be quiet, Holly. Okay, look at me. Vlog me. Vlog me, ha? Look at me, ha? One, two, three. Na-amaze si Sak. You didn't know that, Sak? Yeah, kasi icy siya. So, pwede mo siyang gawin madulas. You just have to do this. Ay, ginagaya niya na. I can do that, Mom. See, Mom? Look.
Like this. See? Oh. Just be careful. Ooh. It's just not. It's alright, come on. Just be careful. Zach. Get this. Siguro gumagay. Sorry, Zach. Oh. Go, Zach. Oh. Okay, Baba. Only on the white stuff, Zach, because that's ice, frost. Oh, diba? Oh, diba? Oh, that's good one. Oops. Kita niyo yan, white na white. Sabi ko, so i-vlog niya ako mamaya. On the green. Good shot, yeah. Zach, ako. Hindi niya maano. Halika dito, Zach. Hurry up. Okay, ready? Yeah. Ready? Si Zach. Oh, inggit naman siya. How about this one? Zach. Dito maganda kasi pababa. Ayan si Zach. Diba? Si Kuya. Isuin ko kaya. Shh, be quiet. Quiet. Good job, yeah. It's alright. Tingnan nyo, para akong naninigarilyo. Ganun ka lang. Oo, yung bola ni Kuya nandito. Nandito yung mga kaibigan natin ulit. Yung mga kangaroos. Kita nyo? Stop, Papa, stop. Oh, go there with go, Daddy. Go with Daddy. Go, Daddy. Nice shot, yeah. Say hi to your friend. Look at all the kangaroos, Baba. Ang dami, oh. Nagsilabasa na sila. Ang lamig. Ando na sila. Wait. Tingnan nyo yung frost dito, oh. Grabe. Ayan, oh. Sige, kita nyo puting-puti. Go slide, Zach. Go. Go slide. 1, 2, 3. Slide. Hindi na mga kids. Ay, hindi niya talaga makuha. Ako. Si Mami ang nag-enjoy. This is rubber.
Wow, what's your shoes? Oh, maybe. Ah, kasi sa akin, smooth. Kay Zach. Hindi. Oo. Maybe. Oh, yeah, you did. Be quiet, be quiet. Zach. Tinig. Kangaroo, yes. He's fighting. They're fighting. Okay, ang lamig guys. Alam niyo yung kamay namin naninigas. Ganon kalamig. And si kuya nagreklamo rin siya na feeling niya raw hindi niya nahahawakan yung stick kasi nga sobrang lamig. As in, akala ko kahapon yung sobrang lamig. Pero ngayon ang sobrang lamig kasi yung kamay ko naninigas. As in, kahapon hindi naman ganito eh. Come on, Papa. Eh din kanina umiiyak siya kasi di ba may hawak siya yung strawberry milkshake niya. Ang lamig daw. So hindi niya na hinahawakan. Binigay niya na sa daddy niya. Ayan na, tingnan niya. Oh. Ayan, oh. Yellow talaga siya. Oh. The white? It's frost, Baba. No. It's cold. It's cold. Uy, ang lamig. Nilagay niyo na. Wow, you're lucky you got pocket. Yeah, come on. Go in, go in. Good job, yeah. Third hole. Yeah. See, ang lamig talaga, guys. As in. Baba. Holly. Here, Baba. Put your hands, yeah, kasi ang lamig. Nice, yeah. Nice it, kaya. Good shot. Kaya pala kami nilalamig ng sobra kaysa compare kahapon na mas malamig yung degrees kahapon kaysa ngayon. Kasi kami yung una na pinakamaaga 8 kasi kahapon 8:40. So medyo may araw nung pag-start namin kahapon. So ngayon wala pang araw pero ngayon ayan lumalabas na siya. Lumabas ka na kasi ang naninigas na talaga ang kamay naming lahat. As in Baba, you're right. Now my foot hole. Oh, your foot. How about your hand? Is cold? The sun. Look at the sun. We stand here, Baba. Tayo kayo dito sa may araw. Naiiyak siya, oh. Naluluha na siya. Lumuluha na siya. What's wrong, Baba? It's freezing. Do you want Oreo? You want Oreo? Oops. This is for you. This is for Kuya Zach. Thank you. Okay. Okay na siya. Okay na siya. Thank you. You right now, Zach? Ayan si Kuya. Third hole. Nice one, yeah. Good job. Well done, yeah. Go in. Oops. Good job, Kuya. Good.
Doon si Kuya, fourth hole na to. Dito na lang tayo maghintay. Where is it? Good job. Is it good? That's fine, okay. Well shot. Nice shot, Kuya. Nice shot. Be quiet. Oops. Good job. Sixth hole. That's alright, yeah. Ganda na yung panahon kasi may araw na and tinanggalan ni Huling yung kanyang vest. Hawak na ni Sak yung beanie kasi nakapag-warm up na siya. Malamig pa rin pero Huling kasi meron siyang 3 layers na. What happened? You hit your head. Nahit niya yung head niya ng zipper. So, okay na. Medyo okay na. Good job. Dito yung sinasabi ni Kuya na from here daw na i-shoot niya doon. 7th hole. Nice straight, Kuya. Walk, Papa. Put her down, Kuya. Okay, go. Good job, yeah. Hole 8. That's it. Nice shot, Kuya. Yep. Last hole na pala yun for the first round. Yeah. Kakain lang ng Can you eat that side? breakfast. Where? That side here? I'm not sure. No, Let's go. because you can. Okay, come on, we're gonna eat. No, because I Huh? don't want to run to them. Okay.
Inutusan ako ni Jen na kunin ko na raw yung wallet niya. Hindi pa tapos. Pero last na yun na nandun. Okay. Okay, go back to daddy da. Are you gonna come with me? Okay, go ahead, daddy. Akin na yung beanie mo. Be quiet there, ha? Girl, I'm looking at a face I don't Tell me who you see, 'cause I